foundation. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, boy, this is Boss Krump. And for today's video mga boss, gagawa na naman natin ng reaction video itong dating sayaw namin sa Krump Nation dun sa Kugon Center Ramos. So itong video na to nung 2013 pa. So eto, nakasalin ako sa grupo nila. July 31 to 2013 tong video na to. So gagawa natin ng video reaction. So bago natin ipagpatuloy itong video na to sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin panoorin tong dance video namin dati. Itong sa Krump Nation, itong dance contest video namin. Okay, start na natin. This is my story. This is who I am. I will kill the streets. Tonight will be different. Itong dance contest na to mga boss, napakalakas ng ulan sa labas ng gym. Nung pupunta po kami ng nung pumunta pa kami sa lugar na yan, sa Cebu, from Lapu-Lapu City, bumiyahe pa kami ng Cebu, mga 2 oras or 1 oras, mahigit 2 oras mga boss, bumiyahe kami doon. At sobrang lakas ng ulan mga boss, at basang-basa talaga yung bag namin at ang costume. Yung mga gadgets lang namin, yung camera ay pinasok na lang sa loob ng sa front seat ng sasakyan namin. Toyota Estrada yung ginamit namin. So yung mga gadgets namin ay pinasok na lang namin sa loob. Tapos kami yung mga nasa likod ng Estrada, yung pick up type na sasakyan. Kami yung nasa likod at napakalakas ng ulan. And para siyang para siyang bumagyo, para siyang umunos. Napakalakas talaga ng ulan, tapos basang-basa na yung mga damit namin, pati yung mga costume namin na nasa bag pa, basang-basa talaga. So, nung pagsayaw namin dito, pati mga sapatos namin, terno po lahat ng mga sapatos namin, sobrang basa talaga eh. So, patuloy pa rin. Hindi naman siya halata sa video, pero grabe, sobrang basa talaga yung damit namin yan. Okay. The world. Let's rock. May palpak si Kawit. So itong video na to mga boss, ito yung pinakaunang ginamit namin yung tricks or yung stunt ni Gilo, yung double side tuck niya. Grabe talaga yung yung hiyawan ng mga tao, yung sigawan ng mga tao nung na-perfect talaga yung pagbagsak niya, yung double backflip niya, double side tuck niya. Na perfect talaga yun. Grabe yung yung audience, sigawan ng mga audience, yung mga nanonood, grabe yung sigawan nila. 2 ikot talaga ng side tuck. So perfect na perfect talaga eh. Ito, ulitin natin. Ayan. Perfect na perfect. So, nung time na yan, papasok pa lang kami ng steps na yan. So, mag-start na kami sa steps. Nung time na yan, hindi ko talaga marinig yung yung tunog, yung music namin, yung remix namin, hindi ko talaga marinig kasi sa sobrang ingay ng sigawan ng mga tao dun sa pagbagsak ng double side tuck ni Amigo Gilo.
So, ayan na, hindi ko narinig. Basta, sinunod ko na lang yung nasa gitna namin. Nung papasok na siya sa paggalaw ng steps. Ayan. Ayan. Hindi ko kasi marinig yun eh. Grabe sigawan yung mga tao. Ayan. Ayan sigawan eh. Oh. Grabe, di ko marinig talaga yung music niyan eh. Atan. Linden. Linden si Gilo. Papugi-pugi. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, double side ka. Double twist. Oh, double back. So, eto mga boss, ito si Woody. So, siya yung sa una kong ginawang reaction video, siya yung nung hindi pa ako nakasali nito, siya yung nadapa yung yung palpak yung pagkabagsak ng double back niya, yung gumanon. Siya yan. Actually, marami na kaming video, mga dance contest na ginawa niya yung double back, ginawa niya yung double back flip, pero perfect na perfect yung mga pagbagsak. Pero sa video to mga boss, siguro nakulangan siya sa pag-ikot or siguro slide yung yung sahig kasi basang-basa yung mga sapatos namin at yung costume namin kasi sobrang lakas ng ulan sa labas. Kaya yung nangyayari, muntik nang mabangga yung mukha niya sa sahig. Muntik umabot yung mukha niya sa sahig. Ayan. Ayan oh. Oh! Dindin! Oh! Dolphin dive! Siya yung yung trickster ko sa sa grupong LSP Crew, si Dindin. Ay, hingal na si Gilo. Masyado na walang hangin. Amina, ato ni, ipuson. Yun. Ang purpose namin nito mga boss, kung bakit meron kaming ganitong music sa remix namin, ang purpose nito is para makaipon ng maraming hangin kasi kapag walang ganyan mga boss,
siguro mamamatay na kami. Napakataas kaya yan. Mga 7 minutes niyan eh, 7 minutes plus. So, siguro kung walang mga ganyan, walang mga break sa sa music namin, siguro mahihingal na kami, maubos na kami ng hangin. So, yung purpose niyan kung bakit merong ganyang music at para makapahinga po yung mga ibang member namin para hindi maubos yung hangin at makaipon sila ng marami pang hangin. Okay. Yan, hingal na kami niyan. Gangnam Style. Awkward. Kaka-trending lang yan ng boom karaka-raka. Gentleman. Double backflip. Hindi pala. Wow. Ayan, double backflip din. Double backflip. Show. Nakangiti pa si Budi. Ayan, ending na yan. Wow. Para siya naglakad sa hangin eh. Tapos naka-backflip. Ayan o. So ayun mga boss, tapos na yung video reaction natin sa dati naming video nung sumali kami sa dance contest dun sa itong grupo kong Krump Nation. Nung time na yan, napakabasa talaga ng costume namin. Kaya medyo naalanganin yung yung tumbling ng double backflip. Slide kasi yung yung sahig. And basa yung mga sapatos namin. Maraming salamat sa lahat ng mga boss natin dyan na patuloy na nanonood ng sipping vlog na to. And bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Abangan nyo ang next natin na video reaction ng mga dancer. Let's go! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.